Wala signal? Hello po. Signal mo na po signal ako. One viewers, hello po. Magandang tanghali. Nakaabang taga talaga si Kuya Ruel. Ay, si Kuya Ho. Hello po Kuya Ruel. Dali na pa. Kambal, halika na. Two viewers, hello po. Hello, Kuya Ho. Magandang tanghali at copyright tayo. Dahil Wala. Kuya Ruben and Kuya Ruben and Kuya Born. Kung nandyan po kayo, pasok po kayo kasi yung pera ibibigay ko na kay Kitty. Kasi mamaya pala sasakay. Mamaya sasakay para makapamili na kagad. Lalo ang sabi ko, pag ordinary, hindi mo na kaya ordinary ay pangalan. Ay, kasi yung jacket, ako nila kay jacket. Kaya lang sila sa kapita na ako sa jacket. Pero sa nila pa sa jacket. Sa kapit mo nila, Five viewers, hello po. Galing kami kay Kaputpot, Kambal Halina. Nandun po ba si at saka si Kuya Born. Hello po sa 3. Kuya rin, hello po. Hello po. Ma'am, magpapahatid ka kay Kambal. Hello po sa inyong lahat. Balik ka sa Afghani ha, oh. Bruho. Balik sa Afghani. Tapos, six viewers, hello. Tsaka mag-medyas nga ni ka. Bruho, hello. Kami minus-minus kung nanggat sa ano, medyas. Six viewers, hello po. Pasok po. Kuya Romel, Romahed, ba't ako Kambal? Ikaw na lang maghatid. Bakit? Kuya Hawk. Kuya Romel. Nag-iinanuhan na naman kayong dalawa. Hello. Parang Hello. Seven viewers, hello. Hello, Katie. Hello daw, Katie. Hello po. Seven viewers, hello. Ako ko na po yung sinend ni Kuya Ruben and Kuya Kuya... Born. Yan, Kuya Benji. Diba si Kuya Born saka si Kuya Ruben yun, no? Oo. Kukunin ko na dun sa sinundan ni Ami para madala niya na kasi ngayon na yung sakay niya. Quick live lang po ito. Oo. Ilang minutes lang po yung live. Wait lang. Ano lang po, saglit lang na live para makita mismo sa live. Pero ibablog ko pa rin para kung alimbawa di sila makapasok dito sa live, makita pa rin nila sa vlog. Wow, sana all. Hello din po, ma'am. Kuya Benji, hello po. Yan. Shoutout Kuya Benji. 7 viewers, hello. Hintayin nyo muna si Ami bago kumalis. Ganda talaga ni Kitty. Sabi ni Kuya Benji. 8 viewers. Cute daw si Kitty. Sabi ni Kuya Romel. Ganda ng ngiti, paring Jason. Ano? Hello, Kitty. Mga ano siya sasakay, mga 2:30.
Tulad nung alis namin ni Ami na yung unang sakay, daan ng super lines, doon sa nasakay. Hello Kitty, sabi ni Kuya Rene Castillo. Hello daw. Hi daw, sabi ni Kuya Vinci. Hi daw Kitty, sabi ni Kuya Vinci. Ay, Kuya Benji. Hello Kitty. O sige. Kung ano mo pa, nandiyan yung si Kuya Vinci. Oh, alis muna po ako. Kasi atin ko muna yung anak ko, tapos kukunin ko. Hailey, mag-display na Joshi. Ano yung pinakatin yung address? Hello. Ano yung sa din eh? Kahit maaga pa okay lang. Meron na ganun yung bagong iwas mo. Sa lugar. Sorry sa lang ako. Dalawa din ako. May tanong si Kuya Rene. Kuya Rene, 20s pa lang siya, Kuya Rene, 20s. Wala ko lang gusto. Pero pag lugar, 500. Stabilizer. Ate Margie, hello. Ate Alba, dawan dumalagan ni kabuhong mo. Hindi siya na ako nakuha kay Amber. 11, hello. Kuya Rene, mga brothers. Ate Ami, ang ganda ni Ma'am Kitty. Wala akong masabi kung di lang yun. Sabi ni Perowell. Bata pa pala si Kitty, nag-aaral pa. Tapos na po. Graduate na po siya ng tourism. 24 hours kayo live, okay lang din. 30 minutes lang kami, Kuya Benji. Oh, Saglit lang po to. buhay kapag si Ate Kitty. Margie, hello. Sige Hay na. mga Kitty, si Kuya Benji. Kuya Benji, behave kayo ha. Umayos kayo, Kuya Benji. Nakara na. Ano? Joshi, dali na. Ihatid muna kayo. Kunin niyo yung sombrero. Ito yung sa akin. Yeah. Naku po, bitin si Kambal sa left. Saglit lang po kasi pag abot po ng ng kay Kitty kasi alis. Hi Kuya Billy, hello. Alis siya mamaya. Nakapagtalo. Kasi jacket pa. Ang pagdumag talaga. Lulugman siya na sa ako. Gili. Hello sa 12. Ano din eh? I-GB no, kitutoy. Kitutoy na lang muna. Ha? Kitutoy na. Sigurado ito na pinapadala sa naroon, dali man. Siguradong pinapadala yan si Tutoy kasi hindi ko kasi alam eh. Ha? Iwan mo na lang muna yung isa. Oh. Kasi ko na niya. Ito, iwatak mo muna. Tayo pinagtabumakan.
Iwan na muna kay... Kaya hirap mong gagawin lang kayo din na damo dito kung makakapit na lang dalawa. Daman sabay siya ako. Pag uda sabi si Totoy, una na lang ahan. Ikaw nga magtanong Hili. O, tanag. Jason, pabakalaro mo na. Hello, Barin. Uri na sulat yung baby. Pabakalaro mo na. Babe, basta ikaw na una na. Uyat mo na, babe. Saan? Hello ka mo. Hindi tawag ka na. Dali na. Alay, bawal matanggal sa tao. Pwede, tatsak ka. Ay naman dyan, Hailey. Well, hinahatik na po. Pinahin mo, ano, tara natin sa kapay. Kapakalit ka. Ay, ang layo kasi. Ay, si Ate Margie pala nandun. Naka-tablet. Ha? Tablet. Ano yung iPhone? Diba na ako nagpapit? Kaya ako naglalim. Aralin. Dami sa Ano sa ano? Sa parami. Ayun sa pinanay na. Kaya? Kanino kaya ako nito? Yan sa mga parang sa ito. Marita. Sa ito yan. Sa ito yan. Kaya ako sa Gawa sila wala ko sa mga alam mo talaga ito sa bulsa. So, sa Sa mga bahan, huwag ko bangan na ito. Tawag na sa sarap. Halika para anak ko ito isipin na daw ikaw pa ito, magbayin ko sa tupat ito. Ang mga kasalanan ko talaga kinupo. Ako pabayad. Parang po. Mga nag-ensa ba naman ako? Mga nagkukuha. Ano nga yan, yung kayo kay. Kung si nanay, bang mabado na ngayon ni nanay na iba na ni pwede yung pamanin. Hello, pasensya na po. 17, wait lang. Di ba ang pala Wala kang sabi ko. Ha? Boy, Aboy ko at saan yun? Kaso sabi ko natin, hello, 17 po. Pa-breakfast nyo naman. Lunch na kuya, Benji. Pumunta lang yan si Kitty dito kasi ano eh, yung sasakay siya mamaya ng bus eh. Mag-behave kayo Kuya Benji ha.
Sabi ko kami niyari pala nga ng party ko. Ha? Kung pala nga ng party. Ba't tagal na nga ako perang aldo? Perang aldo, ay, gagawin ko, perang aldo ako sa hindi dito pa ulit. Ano pala nga natin tapos. That word was na. Ay, may bumibili. Ay! Hello sa 16. Pasensya na po. Mag-behave kayo. Behave, behave, behave. Wala kasi parang Jason hinihintay mo naman. Pasensya na. Saglit lang. Pagod na lang ako. Ha? Binado. Ako ba? Hindi na lang ako. Pwede kami. Wala na, bata ko sa mga magkakapantis. Tara, kaya. Sira. Ayaw ko din. Ha? Ikaw ka lang makastop sa TikTok. Experience ko lang. May gusto ko pa sa Madaling pa akong mauna. Wala akong nagpunan. Siya sabi. 13 views, hello po. Kuya Billy, Kuya Roel, hello. Ate Margie, Kuya Rini. Kuya Hope. Hello po sa inyong lahat. Wala si Kuya Robin. Kuya Bern. Silent viewers, hello po. Kuya Bern dito? Wala pa ata. Lapit ko na sa mukha ni Kitty. Ganda niya. Basta, Hello. nagpapakulang ako nga sila. Ate Margie, huwag kang magulo. Sabi. Sabi si Kuya Billy. Kaya ako pa talaga sa Bali. Pero sa amin, bukod natin. Hindi na pagpunan sa Jesus. Amen.
hello sa 11. Para ka lang po, 11. Guna-guna rin si Dito. Ayan po, Kuya Ruben and Kuya Born. At bibigay ko na kay, ano, kay Kitty. Wala ako reload. Kasi, Ay, si Kuya. magdadala nung Ay, Kuya, no? pera. Ay, saglit. Ay, wait lang, Kuya. May bibili. Nila para sa palaro nila sa kaya gagalapin. Isa. Sa 27 yung yan, yung palaro nila. So, mamimili na sila. Ano kasi sa Corinto, pupunta lang Manila kasi kukunin yung pas, yung tawag ito? Yes, yes. Kasi kukunin siya dun sa ano, sa Manila. Tapos siya na rin mamimili. Dapat siya lang mapadala ko sa Manila. Ngayon, siya na lang yung mamimili. Kasama yun. Kasi pag uwi niya, pag uwi mo, alam mo na no? Pag uwi niya, dala niya na yung mga pamili nito. Hello. Bali, kay Kuya... Kay Kuya Noli. Hello po. Alis yan, Kuya Noli. Kay ano... Kay Kuya Ruben. Rico. Hello. At tignan mo na pinagbago. Bali, hindi ko na binawasan mo. Hindi ko na binawasan na sa Gcash. Well, kanya si Kuya Noli. Ay, si Manoli. Hello Kuya! Hello po Kuya Noli! Parang gusto ko ma-personal si Kitty. Na-personal mo na Kuya Noli! Nakita na yan ni Di Kuya. ba nung naalala mo nung ano? Nakita Si mo na anak yung ni Kuya. Doon kila Ate Margie. Kaya Ate Margie nung pinag-drive ko baga ito nung kotse nila na ano, ihatid ko dun sa school. Nakita na yan ni Kuya Noli. May vlog ka nga nun, Kuya eh. Nung napaalam siya. Kung nagpunta ka sa Tunaga. Kukuha ko sa Tunaga. Na nag... Ayo. Oo. San Francisco. Kuya Noli, nakagaling na ka mo Kuya Noli? Ano ko na po? Ibibigay ko na kay Kitty yung ano yung sa para sa ano para sa yung nasulisit nga ni Ami para sa ano December Sa Christmas ng mga bata. mamimigay ng mga bata dito sa December 20. Sa 30 na. Yung baka mamuk kasi na Mamuk. magiging Oo. 30. 30 sa... sabi nito. Ipapadala ko na sa kanya kasi siya yung pupunta. 3 p.m. 3 p.m. pala. Siya pupunta ng Maynila para sa 18, dala niya na yung ano. Ipapamili po ng Hindi ko mga na binawasan boys. ng ano. Hindi ko na binawasan sa Gcash. Kung mo 200. Wala akong gulo. Dun sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ilang? Ito. 8,000 po na. 5,000 tsaka... Hindi lang. Ano yan? Hindi lang yung ako na balang mag-abono dun sa ano sa Gcash. Thank you po sa nagbigay. Thank you kay Kuya Ruben tsaka Kuya Bern. Oh. Kuya Bern! Ito na yung pera. Tulog natin kasi public. Kuya Runel ba yan? Kuya Ruben tsaka si Kuya Bern. Tulog na yung... Getting viewers! Ruben, thank you po sa perang binigay niyo po. Malaking tulong Para- po to para sa mga bata. Yan. Aalis kasi siya mamaya eh. Ipapamili na nila kasi habang ano pa, habang mura pa yung mga ano, toys and mas pag palapit na po kasi yung Pasko, nagmamahal yung mga laruan, ganyan. Hi Kuya Maki. Alas 12:41 na. Si Kuya pagkasabi mo, ayun, Sino? natulog mo kay Kuya. Hello Kuya Maki, Gonzalo Silupo. Kay Kuya Noli, 3 p.m. Sa daw. 3 p.m. Pupunta sana ako dun Kuya Noli. Bukas. Yung sinabi ko baga sa'yo Kuya Noli, na magano ko sana dun magluluto. Papaigalo.
Chat ako sa'yo kung ano ni mamaya. Kung ano yung ano. Mag-chat ako sa'yo kung ano ni. Kung hintayin kita o ano. Bro, bakit mo? Sige na. Ayan. Tayo po. Mag-e-end na At tayo. siguro, mag-i-end na ako kasi alis na rin siya. Ang tang. At maliligo siyempre mag-aayos ng mga gamit. Ang late ko. Nag-live lang kami baka ano para mas formal na ibigay sa kanya makita niyo sa live. 168 Divisoria Mura. Bilinan ko rin. Thank you po. Hindi kasi pumasok sila. Si Kuya Bern, Robin. tsaka si Kuya Ruben. Oh, di Thank you kasi- po, Kuya Bern, saka Kuya Ruben. Di pumasok sa yung dalawa eh. Mag-hi ka nga dito. I-hi mo nga to. Ito. Ano pa nga? Kaya Benji. Hello po, Kuya Benji. Ah! Ah. Toto. Di pumasok yung dalawa. Ito. Alin ko sana na ano, kung pwede siyang bumawas din pumasayo kahit papunta lang Maynila eh. Look, wag na. Oo. Bye! Bye-bye ka na ba? Sige na. Bye-bye. Kasi Ako ano na pa lang- siya? Ako na lang magsabi sa kanila. Magre-ready Bumawas na ka rin. ng ano, pumasahe papunta doon. Kahit yung papunta lang doon. Bumawas ka na dyan. Sabihin ko na lang doon kay ano, kay sa kanila sa dalawa. Kuya Ruben, tsaka kay Kuya Oo. Bern. Ay, naiyak tuloy si Kuya Benji. Kuya Ruben and Kuya Thank Born. you po. Thank Bye! you. Alis na po siya. Magre-ready na kasi. Oh, out na tayo. Out na din tayo. Bye-bye. Bye! Abangan niyo po sa vlog. Sa vlog na lang po. At dadagdagan ko. Vlog na sa narawa. Ulit muna.